Hello everyone! Welcome to my channel. So today gagawa po tayong nachos using Mr. Chips and taco seasoning mix. Sa mga hindi po nagsusubscribe sa aming channel, please don't forget to subscribe. Hit lang po natin yung bell button below para makatanggap tayo ng notification every time mag-post kami ng videos and new recipes. So ito pong nachos na gagawin natin is perfect for kids, perfect rin po pang merienda. So simulan na natin. Bale, ito po yung kailangan nating ingredients para sa nacho chips natin. Itong Mr. Chips, magiging base natin para sa nachos. Itong taco seasoning, onions, and garlic para sa paggisa natin ng beef. Ito pong real mayonnaise and cheese para sa sauce. Tapos yung toppings natin is itong cucumber and tomatoes. Ang kakailanganing garlic lang po natin is 3 cloves. Kailangan lang natin siya i-crush and i-mince ng pinong-pino. Pagkatapos po natin pinuhin ng garlic, susunod naman po natin pinuhin ng onions. Kapag golden brown na po yung bawang, pwede na natin ilagay mamaya yung giniling na baka natin. So yan, nag-golden brown na yung bawang natin, pwede na natin ilagay ang giniling na baka. I-stir lang natin para maluto properly. Tapos, dapat dark brown na siya bago natin ilagay yung taco seasoning natin. Dapat natin gisahin mabuti para manuot yung bawang at sibuyas na lasa and yung taco seasoning. Tapos dapat brown na siya, dark brown, bago natin ilagay yung taco seasoning. Yung seasoning po na kailangan natin ilagay is 1 tablespoon lang. Tapos yung taco seasoning na natira, pwede pa natin gamitin sa ibang putahe. Like chili con and another tacos, tapos another nachos. So ihalo lang po natin maigi para mag-mix yung taco seasoning dito sa giniling na baka na ginigisa natin. Tapos pag nagisa na po natin and na-mix na natin ng maigi, pwede na natin i-set aside para sa nachos. Ngayon, ipe-prepare na po natin yung toppings para sa nachos natin, which is yung tomatoes and yung cucumber. I-mince lang natin both. So, napakadali lang po nitong gawin. Pwede nyong i-prepare anytime. Yung cucumber po natin, preference na lang ninyo kung gusto yung tanggalin yung balat. Yung ginagawa ko po kasi minsan nag-iiwan ako ng konti para medyo crunchy yung sa sides. So, ito po, and yung tomatoes, yung ating toppings.
para sa nachos. So, para po sa sauce, ipagko-combine lang natin yung mayonnaise and yung cheese natin. Minsan, pwede naman garlic powder. Pero yung prefer po namin sa nachos is itong cheese powder and mayo. Kasi mas masarap siya. So, yung ginamit ko po is dalawang real mayonnaise na lady's choice para sa sauce natin. So, ito na po yung last na gagawin natin before natin matapos yung nachos. Kailangan lang natin i-mix tong dalawa. Tapos, okay na. So, mix-mix lang natin. Pwede nyo pong dagdagan ng cheese powder kung parang kulang sa inyo yung cheese powder na nalagay namin. Preference naman lagi yung sauce natin kung gaano ka-thick, kung gaano siya ka-cheesy. So, parang medyo kulang pa. Dagdagan pa natin. So, mix lang natin hanggang creamy na siya, hindi na buo-buo yung powder. Okay. Okay, so ilalagay na rin natin yung prepare nating meat kanina. Tapos, ine-next na natin yung toppings after this. Which is yung cucumber natin and yung tomatoes na chinop natin. Tapos, para sa sauce, pwede natin i-dip. Pwede rin natin i-toppings. Pero mas masarap nung naka-toppings. Yan. Tapos next is yung tomatoes. Kalat lang natin, spread natin. Para kapag kumuha tayo ng chips, may meat and tomatoes din siya. Second to the last, yung cucumber, toppings. So, itong cucumber natin, kailangan din natin i-spread. So, maganda po dito is may fresh vegetables. So, matutuwa na yung mga kids natin, tapos super healthy pa siya. So, tinatoppings ko lang yung ginawa nating sauce kanina. Yan. So, ito na po yung nachos natin. Gamit yung Mr. Chips. Kung may leftover po tayong ground meat, any ground meat will do. Make it chicken, pork, or beef. Mga 1/4 kilo lang po yung ginamit ko dito para gawin yung nachos.